Ito guys, shopping tayo no kasama si Lloydie. At saka yun, gagastos tayo sa pera ni Tami. Bahala na sa Batman. So yun, umalis ako guys. And punta lang ako ng mag-shopping. Andun si Tami sa bahay. Aalis po siya patungong trabaho. Late po yung trabaho niya ngayon. Mga mamaya alas 2 ata mag-start. Pero alis siya ng bahay mga 11 o'clock. So ngayon it's 10:30 na, late na nga ako eh. Kasi meron akong kakita si Lloydie. So yun, tara. At iniwan ko si Tami. And sabi ko sa kanya, Han, kung hindi mo ako bigyan ng pera, patay, bugbog sarado ka. Gara-gara lang guys eh. Alam niyo naman dito guys, kami talaga, ako talaga, hindi naman talaga din ako gumamit ng mga cash. Alam niyo, ang dami sa akin nagagalit doon sa isang page ko, page namin ni Tami, na yung humingi ako ng pera kay Tami. At ang daming galit na pinahiya ko daw yung mga Pilipino. Pero bahala na si Batman. Tara, shopping tayo. Binigyan tayo ng maraming allowance, charot. Unang shopping bag, diba? Ang dami ditong sale mga darling. So ang saya-saya magpunta ngayon dito kasi ang dami, naka 50%, 30%, 60%, 65%, diba? Pero alam niyo na, meron tayong mga gustong bag. Ito, bilhin ko sana kay Lloydie. Pero ayaw man niya. Alam ko talagang ayaw niya. Kaya sinabi ko, bilhin ko to para sa'yo. Alam ko naman na ayaw niya. So kaya, yun, sinabi kong bilhin ko para sa kanya. So wala kami nabili sa bag, mga darling. So dito kami sa mga dapat pang regalo sa Christmas. Kasi talagang ito yung pinaka-the best na time para magbili ng mga pang regalo, guys. Lalo na kami dito pag Christmas talaga. Hindi talaga namin makakalimutan yung mga bata. Kasi si Tami, matitikluin ako, guys. Kung hindi kami bibili ng mga pang regalo sa bata, no? Ito yan, maganda yan, be. Naghintay lang ako kay Lloydie na nagbayad na siya sa kanya. Hintay lang ako. Ito naman yung nabili natin. Para lang mga regalo ito para sa bata. Mga bata lang. At maghanap din ako para sa akin yung pants ba. Maghanap tayo. Ay, ang ganda, be. Ang ganda. Ay, hello. Oo. So, naghintay ako kay Lloydie. Nagpasalamat talaga ako sa Lloydie. Ang bilis-bilis nito. Tinulungan ako maghanap ng mga pangregalo sa mga pamangkin ni Mister kasi merong 5 pamangkin. So, yun yung pinaprioritize ko, no? Every Christmas talaga, yun yung pinaprioritize ko. Sana hindi na madagdagan. Charot, sana talaga. Kasi nga, alam nyo na, buti na lang itong mga tao dito may control talaga sa pag-anak, no? Kasi kung wala silang control, mga darling, no? Yung mga iyaan, yung mga uncle at auntie talaga magastos. Kasi talagang totoo, ang mga bata dito is priority. Ito yung mga binilhin ko din si Tami, guys, kasi kailangan din niya, lalo na ngayon mayroon silang mga sale at mura na lang, guys, no? 30% I think 65% ata off. So ang ganda kasi ang mahal niya, and din umabot tayo sa mga $16 na lang yung mga damit. At kung magpunta ka doon sa Walmart, guys, mahal, 20 ka pin. Kung sa Walmart ka magpunta, iwan ko na lang. So ngayon talaga ang pinaka-best. Ang ganda ng mga damit dito, no? Kaso talaga hindi man tayo masuot nito. Ito din, American Eagle. Basta mauna na siya. Ang ganda, guys. So nag-stop kami dito. Pero hindi man namin kinaya yung presyo, guys, kasi sobra talagang kamahal-mahal man. So pero ang ganda talaga niya. Deserve man namin sana yun. Pero deserve ka dyan na. Magbayad tayo end of the month. Mahal-mahal, no? So ito naman, nabudol kami, guys. Akala ko na masaya ako. Kasi $199. Pagkatapos yan, ang nakabitay doon is talagang tag $6, no? Nagbili din ako ng pantalon para sa pamangkin ni Tami. Dinagdagan ko yung damit kasi dress po yun. So itong si Tami, kasi hindi niya gustong magbigay ng isa lang, ng isa or mag-add ng mga laruan, ganyan. Paminsan lang ito mangyari, guys, mag-shopping na talagang kaming magkasama, yung talagang totoong shopping na bumili talaga, no? Ganito talaga yan kapag malapit na yung December, kasi may Black Friday tayo, may Cyber Monday, ang mga tao bibili talaga. Ang dami na naming na guys, hindi na tayo, pasok na lang kami ng pasok nito. Bukas wala na kayong pera. Ano, parang maganda ang quality dito naman. Dito ba na to, be? Like, ano na? Hindi naman tayo na-meeting. Ha? Hindi naman tayo na-meeting. Alin? Tumingin lang naman tayo. Tumingin lang tayo, hindi nakabili ka. Hindi naman tayo nakabili. Grabe. Ang daming bag. Gusto ko sanang sabihin na ilagay na dito yung ano. Natawa na lang kami sa amin sa mga sarili, guys. Kasi paminsan talaga, magtipid man kami, guys. Hindi man kami yung taong gastador. Alam ko talaga, kaming tatlo, hindi talaga kami gastador na gastador. Maisip talaga namin kung ano dapat bilhin, ganun. Pero kapag ganito talaga, hindi talaga maiwasan, guys, no? Kasi kailangan talagang isipin yung mga regaluhan. Lalo na yung mga family ng mga asawa namin yon.
Masaya ka, Ludi. Ang maraming babayaran. I love them. Ha? Masaya ka? Uy, ang ginaw, be. Ang sakit sa bulsa. Sakit sa bulsa. Asan yung car mo? Blue. Ang daming tao dito ngayon. Usually empty ito almost na. So, akala ninyo tapos na kami? Hindi pa. Nagpunta kami sa Dex Sporting Goods, no? Kasi meron talaga akong hinahanap. Yung sinaping ko talaga ngayon is dapat pala talaga para sa akin. Pero of course, andito na tayo. Ang si Tami palaging busy. Yun, bumili ako ng pants. And then pagkatapos nun sa Dex Sporting Goods, nagpunta na naman kami sa at home kasi mga pang dekorasyon na naman tayo sa Christmas, guys. Dito talaga kami dito. Eh, nako. Ang ganda talagang mamili dito, guys. Ng mga pang dekorasyon sa bahay pag Christmas. Kasi ang daming mga binibinta na talagang, ay sabi ko kay Lloyd, after Christmas talaga, kailangan naming mag-ano talaga shopping kasi meron silang mga magmura na lang ito, no? Yung mga presyo, magbabaan kasi yan. Dito guys kasi wala talaga akong nakitang blue. Wala na bin. So, meron tayong nakitang blue pero mga malalaki. Gusto ko yung mga maliliit na ornaments, guys. Kaso, iwan ko kung ano nyari. Baka, natapos na yung mga maliliit. Asan tayo? Hindi ako namimili ngayon. Nagsabi ka sarili mo? Nag-snow, guys. Dahil sa sobrang ginaw, nag-snow. Ano mo naman, dami kong nabili. Nag-snow. Pero at least 340 lang, be. Mabiyak itong ating ano ba? So ngayon, finally, umalis na kami doon sa mall. So, pagkatapos niyan, puntahan lang namin yung sasakyan ko kasi iniwan namin sa parking lot, guys. Oy, sana hindi yun na alsahin at magbabayad tayo kung kukunin natin yung sasakyan, no? Kasi paminsan ganyan nagparking ka doon at walang gumagalaw ng ilang oras. Kanina pa yun umaga, mga 11, nakarating ako doon. But anyway, so yun, kunin natin yung sasakyan pero bago tayo uuwi, magpunta kami doon ni Ludi kasi doon ko pinark sa kung saan na magbilihan tayo ng mga Filipino food, no? So, bili tayo ng mga kailangan kasi galing ako doon, meron akong binibili, guys, pero nakalimutan ko yung sardinas, guys. Sardinas is life, oy, lalo na sa mga sabaw-sabaw. Ay, so ito na, nilagay ko na yung mga binibili dito sa likuran ng sasakyan kasi nga dito ginamit namin sa sasakyan ni Lloyd. Ang maliit na ano, yun siya. Oh! Big na. Wala, ang kinaw. Sirado na sila, be. Ano na? Open pa pala, guys. Nanaginip lang si Indamirian. So, kukuha ako dito ng sardinas. Kaso, wala man silang sardinas na gusto ko. Yung Sarangani Bay na sardinas. Iwan ko anyari. So, mega sardines lang tayo, no? So, yun. Uwi na ako, no? And nag-ano lang ako. Nag-stop para bibili ng gas. Kasi, sinabihan ako ni Mr. Put gas in your car kasi winter na, di ba? Sinabihan ako, winter na, hindi na natin yan malagyan ng gas pag malagyan na natin ng plow, di ba? So, yun. Sumunod si Inday Marian. Kung hindi tayo susunod, makukulata tayo. O, nang kukulatahin tayo, guys, kung hindi tayo susunod sa mga kagustuhan ng ating di ba? Liko tayo, bahalag may sasakyan, di ba? Dahan-dahan tayo magliko kasi may ulam ako dito, guys. May ulam ako dito, so kaya yun. Grabe yung shopping namin, no? Umabot kami ng ilang oras. Umalis ako ng bahay 11:30. Almost 11:30. Ngayon, I think 5 o'clock naman ata ngayon, 5 o'clock na. So, yaon. Ay, grabe ang shopping. Puro, ang nabili ko, isa lang yung para sa akin, actually dalawa. Pero, yun, at least yung mga nabili ko is puro regalo para sa Christmas. Tapos na tayo dyan. And for sure, dagdagan pa ito ni Mr. ng tawag nito. Dagdagan pa niya ito ng tignan all, you don't even know how to signal. Siya pa hulik na. Patay ang kami nito, guys. So, ito po yung nabudol tayo na kanina sa tindahan. Ipakita ko po sa inyo, guys. So, ito na po yung nabili namin. Pero dahil nagpunta ako doon at bumili ako ng para sa akin. Ito yung binili ko talaga. Ito talaga yung pinunta ko kung bakit talaga ako nag-shopping. Ito siya. Pasensya na kayo, guys, ha. Kung bakit tayo. So, ito talaga siya. Pang snow na pants. Look. Snow. Talagang waterproof, windproof. So, hindi ka talaga maano.
nandito na ang proof na proof talaga. So, ito siya. So, labhan ko lang yan siya. And then, of course, bumili ako. Pang lalaki po ito, guys. Pero, ang mga quality dito, no? Kapag bumili ka talaga ng mga sa babae, ikumpara mo sa mga lalaki. Ang ganda ng quality kapag lalaki, guys. So, lalaki po ito. Pero yun, ito binili ko. And then, pang bahay, guys. Of course, binilhan ko din si Tami ng kanyang ito. May pocket, oh. So, ito yung gusto niya. May pocket dyan. And then yun. So, magagamit niya ito next year. Kasi ito talaga yung hinahanap ko para sa kanya. Kasi gusto ko siya makita na ganito ba. Kasi palagi siya long sleeve, diba? So, yun. Masaya na ako dahil po nag-start na siyang nagsuot ng short sleeve dito. So, ito yung para sa kanya. So, ihang ko yan. And then, ito na yung para sa mga pamangkin ni Tami. So, ito siya. Ang ganda ng jeans. Gusto ko, guys. Look, dalawa yung kulay, look. No, yan siya. At saka parisa nito, oh. Look. Kasi, guys, kailangan man talaga sila bilhan, eh. Kaya kung mga bata dito, pag Christmas, guys, iwan ko ha, tradisyon na kasi dito, ang bata talaga is kailangang bigyan ng regalo, mga damit, mga toy, ganun. So, yun siya. Ang isang taong yan is binilhan ko din siya ng ito. So, ito siya, guys, oh. Ang ganda, guys, look, oh. Pang dunya. Pang dunya, guys, look, oh. So, yun siya. And, ang ganda niya. Isahan po itong presyo. At saka, nakamura talaga, guys. No, so, yun. At saka, dalawa na siya. May kalo pa siyang kasabay, look. So, yun siya. Ito yun siya. Kaparihas nito. Oh. Isang ano lang ito. So, ipakita ko ito kay Tami. I'm sure magustuhan niya ito, no? So, sana lang. Hindi ko man tinatry yung kanyang zipper. But anyway, so yun siya. At saka, ito. Look, ang ganda. Oh. Look, guys, ang damit, oh. Ang ganda talaga, guys. Ganito pag may bata, no? Na-excite ako kanina. Parang naisip ko, bili na lang ng bili para sa mga bata. Pero yun, na-excite ako. Ang ganda, guys. Grabe. Ang ganda ng quality lang. At saka, sa iba naman yun siya. No? So, ilagay ko to siya dito kasi ayaw kong madumihan, guys. Kasi nga, December pa natin ito ibigay, no? At saka sa lalaki din may isang pamangkin si Tami, anak sa pamangkin. Isang lalaki lang, no? So ito siya, branded po ito, guys. Tami, ano siya? Health figure. Basta Tami siya. Look, branded po. Isa lang yung Paris kasi meron naman kaming laruan. So yun. Ito siya. Paris yan. Ito, look, ang cute, guys. Oh, pang baby, no? Para may binyag. Uy, iwan ko kung bakit nabilhan ito. Para mang pang binyag. American Princess. Look, para mang may binyag, pero okay lang yan. Uy, basta kayo nakabili tayong gandang-gandang damit. Ay, ito, oh. Mga 3 pares na po ito, oh, ng damit, oh. 3 pares. Ito, gray, green, at saka black. So, yun. Pares na siya, guys. And then, ang kapares niyan is ito din 3. Magkaiba yung kulay, pero pites lang. Okay lang, no? Yun, okay lang yan. Basta, muna na siya. Magkaiba ang kulay. At ito din, para pang baby. Look. Ito siya. Oh. Pang baby, guys. Meron na siyang ganyan. At ito din, oh. Oh, diba? Okay na yan. And then, laruan. Yun na lang. Dagdagan na lang siya ng mga laruan. Kasi mga bata nga yun, diba? So, kailangan ng laruan. Ganito po, guys. Pag may birthday, pag Christmas, yun talaga. Regalo. Ganyan yan dito. Ang saya kasi, guys, kasi lalo na kapag ako mag-shopping ka, and then ang saya pag mag-shopping talagang pag nasa mood ka. Pag wala sa mood, wala din. Kailangan talaga pag mag-shopping nasa mood. So, today, nasa mood ako mag-shopping, guys. Uy,
Nagmud-mud. No.